Sagudayan nga rin ti surat, ni pagayam tayong Natalia. Dear Manong Nemi, Manong Nemi kunada nga katika no may sakaririgatan apasyat tibiyag ti may nga tao. Iti pa nagdesisyon na. No asin no ti rumbeng nga ayaten na. No asin no ti saan namat rumbeng nga ayaten. Kas paset Manong Nemi ti panagdakkel ti tao amay pasngay, agbaling nga ubing, dumakdakkel, balasitang, barito, baro, balasang, aging gadumtengen ti panaggaturpus, panagtrabaho, ken panagpamilya. Awan ti problema mi, Manong Nemi, ti pamilya mi, kabutan na singpet, da papake ni mama. Manipudadan puot ko, Manong Nemi, kat jak pa'y napuutan, di mi pa'y napuutan, anagapada. No adaman susik, tinagbaitan da kat sang kabasitlay. Gagangay data. Ta abnormal ti may isang relasyon no agtultuloy nga agkinaawatan da. Ta dalata mo dagiti sanda pa nagkinaawatan. Ngem, masulbar met nga dagos Manong Nemi no kasta daman susik iti nagbaitan da papake ni mama. Agpadpada da nga agtrabaho Manong Nemi, idinto ta duwa kam lang agkapsat kini June nga ading ko. Nasingpat kami met ngayon anak Manong Nemi. Ken agpimpinatag kami met ngagkapsat. Amo na kadayawan ken remen ti ading ko, akas met ken kuha na kaniyak Manong Nemi. Iti pa nagbalasang kon Manong Nemi, iti pa nagbasak iti college. Kas may nga balasang sana maliklikan nga umasadag dagiti babaro wano lalaki. Takayari ka Manong Nemi datay sabong na pagukrad. Nga adadda nga araken dagiti alimbubuyog wano kulibangbang. May sa kadakwada Manong Nemi ni Efren. Kaskolaak, nagbatpada kami ti kurso Manong Nemi. Da kami ti masansan, ngagkuykuyog, agramamagten kini Helen, a best friend ko. Basta na kumuyog mit no kwa, Manong Nemi ni Anthony, ta agar-aram mit kini Helen. Idinto ta ni Efren, tigat agar-aram mit kanya. Pair by pair no kwa, Manong Nemi, ngem, diya mo. Awan tinisang-sangin nga mariknak kini Efren. Iti may sa nga malem, Manong Nemi, nakangig kami ti commotion. Iti asidagmi. Ada kami Manong Nemi ti uneg ti compound ti university ng pagbasahan. Ada dagiti agi-ikis Manong Nemi ti sango ti universidad. Iti an dagiti kantin kada karinderya. Diyan ka mo Manong Nemi ta. Kaslak ila interesado nga mapamit makiyuso. Adagay mapaspasamak Manong Nemi nga rambol. Panagkikinabil dagiti lalaki Manong Nemi iti may sa karinderya. At siguro nangayab ti polis nga mabayag dagiti polis nga masidag Manong Nemi. Adumat dagiti padaming estudyante nga agbuybuya ti mapaspasamak Manong Nemi ako na da nga rambol. Live Manong Nemi. Saan lang dati ko na tayo nga pelikula. Doon di ka talaga nga laban nga gusto. Kasla ko man dagiti pelikula Manong Nemi ni Ronnie Ricketts. Na perming agdidinanog da agpipindig sa. Diyan ka mo Manong Nemi simuliksik ka dagiti padag nga mayat nga mangbuya. Aging gadi adda ko diti sango. Makita ka mismo Manong Nemi. Ang galing niya na kung nagtinakam ko. May sana idinto talima, di kaya kalablaban na. Wow, nakunak Manong Nemi. Hindi ta, adamang danog kang kuana, nalisyan na.
Adat tilikudan na kinugtaran na napuntaan. Adat sangwanan na kinugtaran na nga dinanog na iparosisi. Diyak napupuutan nga dagay manong name ni Efren iti abay ko. Umaykan, ang mga na may purwak nga bote unan dyan ta, makano armas na ka, adapaltog kita may ramraman ta. Umaykan! Dinaguyo na nga Stefren. Kaya ko nagbuya. Kasla ka lang maragragsakan na kamandanagan. Api ko pamandanagan na at ayo adamat itayan tayo. Nagleing si ka na dyan. Oh, ala. Gusto mo na may tragsak mo, makikita ka lang di. Katuan, kasla ka lang buibuyat sine, live, di ba? Among kit mahilag action eh. Naglaingan day dyan. Amamok day dyan nga tao. Sino? Dindo kanot naganan sa? Dindo. Anong neme dimtengan di kiti pulis? Ngam naglaing ti lalaki manong neme nga bida. Naglimang nga dagos manong neme. Handan nga sa pulan. Wain manong neme induganda digitiya natiliwda. Ada digitay riniingda kabuta naturog. Ada digitay talaga kinimagda. Oh my God! Awandan eh. Inalan digiti pulis digiti naglalaban. Anya pala turo Rayem ha? Natalia. Kahit ko kung makita rin dyan eh. Naglaing na magkikabil. Apay kung makahit mo makita. Ah? Di mo ko na yung nag-crush ka keng kuwana? Ama mo misuna. Ama mo tinagan. Kang kanayon dito nga makitrubol. Rumwar sumura kiti pagbaluda. Diyan mo no, nakapatayan mo no, na. Kung ka nakarod, masapul ko makaridyan nga tirumbeng at tiluan dagiti pulis nga palungsod iti pagbaluda. Ano adamot basol dagiti kinalaban na. Aglalaban na ko makarod no saan nga di na nga takinorsunada isuna. Saan mo nga problema na ito? Amin nga problema. Kaya tapay nga makapungtot ka. Umaykan mo no saan? Sige, hintang araw din. Manong name no tratarenak ni Efren kasla nubya na. Bakasyon, manong name imenak pinasyar dito balay ni Efren. Ay, iha. Dasa nga ilim. Di nga tama ni Efren, papa. Kaiso. Abay, ada nagkontraan nyo ya. Baka makasingat panagadal mo, iha. Ito relasyon nyo kina Efren. Pa, saan ka pa lang kagayat? Saan kayo pa yung kagayat? Diyak pa sinong bata ni Sona. Sa bagay, iha, bing kay palain. Saan kayo bagami kini mamangyo? Ha? Dakay kini June. Nanarunakin ka. Inaw na ka. Babayat kinataom. Awan ti sa baling aramidan yung agkapsat mo sang mga ipasnek ti panagbasa yo. Tapos di ka stakit, maragpat yun tinaranda ka masagbahayan nyo. Ya? Dududwa kayo man nga agkapsat. Dito balay at may patawad mi kan na awan sa bali sa likwata yo. So nga agadal kayo. Manong nemi, hindi pa nagsasalita may manen kina Efren. Impalagip na manen. Hindi pa nagayat na. Efren, saan pa nga nalato di amin dahita? Sino nga rin pampananutem? Anang asin no? Kit sikat ka sang sangok, di sikat ka sa sritak. Si Kamet. Wanang yung pagpagunyan na ka, di ka agsumungmat ka dagos. Anya nga ti bagbagam. Into nabigat ko na. Adag birthday nga kabagyak. May kanto tagasan. Birthday? Aldaw. Arabi. Early dinner. Di pakada na ito kada pa makini papa. Talaga pakada ka. Rinugya kita yung pakada ka kini papang mo. Taisot yung pastrek ka niya. Kada na ko na. Sure nga dakos. Gabutan naman na nasakti ka kuyok mo saan ka man ano.
Namnamain na, ngano siyak ti kakuyog mo, siyak ti mangawis ken ka, itulnog ko lang itulnog. Nairanamat manong naming nga ni June nga ading ko. Birthday ko nam, bayaw. Umayak mamat. June, apay nga bayaw ti ahog mo kini a friend. Kas tanto labas naman ang kamit. No kayat mo June nakit, umayak to. Wala baka nung balinak lang is disturboyo. Saan ka ba't nga nagbaling nga disturbo bayaw? Kata mo natin parang ahog mo kingkuha natin bayaw. Kinapay ko ma. Kaya wag pa yun ni papang mo ti papa. Mamang mo ni mama. Sigurista ka unay, friend. Sigamat. Ako mat sa balay ang aram kang ka, no sanga siya, ha? Sampay ng panahon data, friend, kunak lang aro din. Gabuta daw rorayem. Awan, sino ko maturorayem? Napang kami nga road manong name Timoyo nga talaga ni June. Mayat-mat kunak, dadatsapiron ko. Tama nga, nag-chancing ni Efren, kasta nga, madududwa kam lang nakalugan ni Kotsena. Manong nemi formal, ti birthday party, nga madalat na hamay naklikan na kiti agi-inom. Dada iti likod ti balay, manong nemi idinto ta, iti sango ti balay, tinaarakusan. De bugaya, manong nemi, maweglaki direto. Kinunak, manong nemi, tamataktakanak. Debungang paiso, ang em nasapa mo ti panakirugi na. So, awan ti pagdanagam, apay mabisingkan. May ka natin dalta mga ano, rakit kabagyak mo dalag for birthday. Madaman ti katingaan ti programa manon name iti nga birthday party, panagdebu ti kabagyan ni Efren, idi adda agkakaribuso manong name iti likod. Napasar din nga dagos manong nemi iti programa. Gabota. At nagrarambol manong nemi iti likod. Diyan ka mo. Taimbas ko mga sumray kag iti unag ti balay nga aglemang uno aglingad ngam jak. Kas lang kalalis to iti sakak manong nemi nga napan iti likod. Dinak napuutan ni Efren no nung nemi. Isong sanak anay gawin. Nakalawlawa ka mabuyak manong nemi nagipin ng or ka na. Ala, malasing ko manong nemi ti. Agmay-may sa nga. Pagtitinulungan ko nak, dagiti 5 o 4 sa nga pulo. Iso mananda dyan, ni Dindo. Ay, naglaing kan. Matamaan met manong naming adado dagiti tumama kadagiti kalaban. Adda dagiti aganawa manong naming santa na makaanawa. Dimtengen dagiti pulis manong naming ta si daglaing iti police station. Nakita ka si Murek manong naming ni Dindo iti rida o ti kusina ti balay. Nohain manong naming awamat tagtagarin manong nemi di kita adda iti kusina. Sinurot ko na. Maputeng met manong nemi di kita nadanon na ti uneg. May sa ni Efren katakuhada manong nemi na danon na iti salas. Awan na kipulpulong ang tak dito ya. Baka matangran lain na sinatagipulong. Sige, gipulong ka. Ay, saan? Apay ko magipulong ka? Kasta uri manong nemi iti tagargar ni Efren nga nakita. Hello, Dindo? Hey, ala, apay nga nagbaling ka nga troublemaker? Saan nga siyak timang gulgulo? Suda. Diyak mo na mo, takukurso na dahil dagdag itipada ka lalaki. Hey, masapol nga, sumuko ka kadagad di polis. Tapos sungbatam tinaramid mo. Oo, tinaramid ko. Kasi makita mo, adamat-damit ti rupak. Ngam nakarkarot na may katakwada ata. Kanya nga ron, nalaleng pati yung suda. May isang pulis man nung name iti simrek kat nakita na ni Dindo. Dindo! Sir. Sumuro ka ti presinto. Sir, adak diti unag. Habi ko mga alaen tak.
Saan nga siya tinakitrobol? Oh my God. Hello, my God. Sir, makasbagay tayo, nadanundak dito eh. Sikat ito duda. Saan nga sakti nang hirugi, sir? Sadya kan to presinto ng aksungbat. Dindo, ingkan. Apa ang mumunak? Ang mong tinagan mo, siya gayam ni Natalia. Siya mismo manong name din ang ijahay na takulap ko. Tinipaymat ni Efren. Abay makiamamuak kang guwana. Dagas ko man makiamamuak. Hey, abay nga paritam tinapindas ng malasang, pare. Girlfriend mo? When? Girlfriend ko. Abay no girlfriend mo na saan nga mabaling makiamam mo? Oh my God, din do. Sir, mabiglang tagalamano kam kada tinapindas sa balasan. Pleased to meet you. Kinuna naman nung name ikit inigawan na tatakulap ko. Maragsakan na makamamukeng ka din to. Sige, sir. Voluntaryo ako nung sumurot kang ka. Oragat na maamukan na pindas ka, Natalia. Pwede makarwardan man nung name tinalyaw ko ni Efren kumuskusilap. Apay kuskusalapan, nak. Di ka maawatan, Natalia. Kas kala ka maragsakan unay makamamum ti kas kengkuana ti klase ng nga tao. Apay na klase ng nga tao. Troublemaker. Saan ka nung isot mong gulgulo? Kurkuso na daan dalay suna. Mamati ka mat. Saan ko mga maggulo? Isot mong gulo. Sige. Paano naman yan? Tatsa mo may tuloy ti programa. Nagawit apekid din. Tulong na kami ni John. Ni John Gayam. Baka nagawid din. Mabuting iti trouble siguro. Nagpindas tagbuya. Sdawa na keng ka, Natalia. At doon kita ikis da nga, aglamang da nga, dita kahit agbuya ta kasi diya nga, mapaspasamak, ada kang mapangkat mismo. Kasi ano nagbibin na to dito na baka, natamaan ka kuma. Manong naming rabiin itutulog na kami ni Efren dito balay. When? Da kami kini June. Sige, Efren. Kita na tumanin ti eskwela. Oh, apay na kami suot kalata. One? Come on, Efren. Magimunam da dyan nga dindo. Kasla interesado ka kinkwana. Para kanya kami kit bida isuna. Bida? Kontra bida ko nam. Siyak ti bida. Abin nga nga sikat kumun kontra kanyak. Ano kumun kontra? Trip ko dito ay paritan na. Mas dawa na kang ka. Kat no kayat mo talaga sikat agbaling na bida, saan ka kumun kontra kanyak? No di kat umananong ka kanyak, no anyaman ti kayat ko. Sige, gawid kan. Good night. Manong name iti sumuno nga rabi. Iba nakmatan pinasyar manong name. Ni Dindo. Ada makasapul kang ka. Sino mama? Dindo kanot nagan na. Ni Dindo? Oy, abi parang sakang ka. Sino na dyan nga Dindo, ha? Manong name ang damat ni John nga dumudumungig isot si Mungban. Ma, dahil ti Dindo nga naki-trouble, naki-dinanog idi. Di napanggam naki-birthday kini Manang iti ayanda Manong Efren. Loko-loko. Medyo kasta, loko-loko. Pumasyar kang ka ti loko-loko. Ma, anak at langana. Langana ka di ti loko-loko. Disantemet. Oh, matlagayam. Manong naming inurnos ko ti bagik kalbasan na medyo pinusutsitak mo ta. Nagastakat na bangluak ng masidag kang kuwanan. Wow, manong nami. Kapurmal nga peso.
parang bagong gupit, bagong ahit. Gugwapo man yung tilanga naman ng nemi. Nakatalikod di may isang ima na, nakatakder. Hi, Dindo. Good evening. Yeah, flowers for you. Gamanak. Nang purusam. Mahilig ni mama iti flowers eh. Nabindas ting panang asikaso na ti hardin na. So nga, sadya tinangalak. Ngayon may paghatak yun ni mama. Natagay mamang mo. Siyempre, ada mamang ko na isot nang ipas ngay kanya. Di pa pangmungay. Di pa pa. Ada iti serbisyo. Serbisyo? May isang soldado. Ada di Mindanao. Di kapsat mo ngay. Ada asawa nan. Siyak ti burdek. Siyak lang ti kakaiso ng lalaki. Abay ka digag soldado. Bagay mo tag soldado, tandaan ka. Unang sanggit pulis. May sakman na pulis. Pulis? Tama nga ti, may saka pulis? Pulis karakter. Maragsakan ka pa yung mga bagang pulis karakter ka. Kang ganayon kang maipanit pulis at quarters. Gabot kinalukom. Tsaka mo, tanasing petak matikunak. Aw, matibasol ko ti patag nga tao. No damang kusilap kanyak. Madiyan, tsak matkayat ng kusilapan ak di patag nga lalaki. Kahit no damang kusilap kan, trubulan. Diyak nga kahit di makusilapan. Kahit nasyak di mang kusilap ka. Kasunod pa ng kusilap mo. Kasla, diyak matamot mang kusilap ka. Tapay ko mga nas ka ng kusilapan na. Saan ka di nga nas ka agisam ka kanya. Abay nga di mo liklikan di trouble. Liklik-lika. Ngayon sudat umasidik. Abay di kagbasa. Oh, abay hindi nagsungbatan. Tsak mayulo tagbasa eh. Nakit mo sa mga di mayulo. Namodel ti panunot ko eh. Dito ti panggurguran kanyak di kakapsat ko. Kastamat ang ganda papaki ni mama. Makurang laing nga nalaksid dandak. Ni mama kaslapay awang bibiyang na kanyak. No anda problema. Matawagan da. Awang bibiyang ko karatang anak ko kunana. So nga, mabalindig iti polis no di mang-release kanyak. Awang matagreklamo. Mabutang damot nga greklamo at namanamain da nga balsak ida no greklamo da. Naragsak ka kiti kasto yung biyag mo, Tinto. Pakiulit, naragsak ka kiti kasto yung biyag mo. Sikampal na ko na, naarig na, laksidan da kan da mamakin papang mo. Kagurgura da ka diri kakabsat mo. Baka ibain da pa yun nga mga iba nga kapsat da ka. Imbaga tasang kang makapatay. Dahil kahit kung alikdikan. Jakayat tagbasol iti na tagsen. Jakayat ti pumatay. Ang nakas paggarigan ta maipit ako ni sakti patayin da na. Pumatayak mo tin Apa ipalubos ko dilitang patayin da. Hamo pinapadasan din na sugatan? Ampay. O pwede nang paltugan ka? Anak matbasol ko apay paltugan da. Agos usar ka dito illegal drugs? No. Check kahit nga ramin dun. Uri na ito't magsulsulisok kanya. Arak. Ngayon sigarilyo dyan kayat. Arak. Abay ba ka? Kasmay sa nga baro, may kapasyanan. Gabutayetan ka. I love you, Natalia. Dindo.
Ada boyfriend kon? Ni Efren. Samo ko na yung boyfriend mo. Gabutay sut imuna nga napanak. Sakbay ng mayak. Napang ko sinunod-sunod suna. No anet relasyon nyo. Agar aram ka no pa lang suna. Hang mo ka no pa inaklon. Gabuta kasla samon sa akayat isuna. Kinurin no boyfriend mo ni suna sa mo pa lang asawa. Nawaya pa lang tikas kanyak. Ngumaig daton keng ka. Dinto, Lukas pagarigan tagbali na kanubiyam, may kamanuak. Si kapelang tumuna. Kan maudi. Diyak lang mamati. Abay nga saan ka mamati? Nagwapo kami. Gugwapo ak namin friend, di ba? Nabisbis ka di pa magim. Pangbida. Sana pang kontrabida. Imposible nga akong girlfriend mo. Awang ka na ti mangyayat kanyak. Kasta ko na da mamaki ni papa. Ori di kapsat ko. Tako na da, nang kanulaon na yun ti babae nga mangayat kanyak. Tawan ti masakbayan na kanyak. Diyak matagbasa. Papakpakanak laeng. Diyak pagtrabaho. Abi di kami di kagtrabaho. Yan tangay di ka matagbasa. Ano ko magtrabaho? Abi nga di mo uso rin ti pigsam. Sumrek a construction worker. Siguro, naawan tong titid na papakin ni mama kanya. Naawanan ti. Matakaw ije balay. Nagtrabaho to siguro. Ano kami terapahap mo dito? Arapahap ko. Di mga asawa kang ka. Ano nga ti masakbayak no asawain na? Siya tut mang pakan kang ka? Nagalasmet, di ba? No makapaggraduara, nagtrabaho akton, palubos na po. Siya tut nagtatrabaho kat sikay. Sikan tut nagtagibalay. Hindi mo amot agdalos, di mo ang gluto. Baliktad men. Sang ka di nga sika lalaki kumatrumbeng. Nagtrabaho, mangged, nagbali ng breadwinner ako nada. No talagang ipatpatik na. Ipanagnig mo. Kaso nung ipanagnig ko? Nagsubli ka ti pagadalan. Agbasa ka. Liklikam ti makipagtrubol. Liklikam ti gulo. Agbaling ka na siyahan. Nasiyahat nga anak, nasiyahat nga kapsat, nasiyahat nga tao. Sana bad boy. Maandang kat arapap. Tapnulit ang arapap mo. Isot pambaram nga, mga ramid, di kiturumbeng nga, naskan nga ramidem, maragpat mo lang datang arapap mo. Imbaglakid din tinaman mo ka. Tapay. Awang ka di pa tinang imbagaking ka, di kitikas itikim bagat. Awang pay. Sika pa ilaing. Posible ang ibagalata ni mamang mo. Dagi di kakapsat mo. No kasarita dak, unget akana yun. Awan na siya, panakisarita da kanya eh. Imposible na naroon na ka ni mamang mo. Nauma siguro na magsasalita kang ka, tinasiyaan. Siguro, nabayagan nga jak nangagtiya na inaan nga malakad ni mama. No masadagak, ana, kwarta manen. Kuna na sigod. Kasta ka di, awan may itod ko. Kuna na dagos. May portray mo pa sa o ni mamang mo ya. Natawagan ni papa. Hanggang mo kuna na. Dito ko marit pambaram ng mga ipanagnek nga Adam at Sarbim. Natalia, bayam taramidek. Padasek. Saan mo lang padasen? Masapul nga ramidem dito. No may panagnek ko, nga nasing petakon, kahit nakton, tsak tula mo,
Ang mga di nagtumutla awon sa Serbina. Baka kakayat mo nang ni Efren. Nasingpit na Efren. Takrot itsuna. Itakit makita na akong nagtagtagargar mo tayo. Kakaasi ka, nisot mabaling nga asawa may. Handa ka mabaling nga sa lakniban. Baka nadang kakaasi ak na si katagbaling asawa. Gamuta siya tutmang pakpakan keng ka. Sana ka rin ng pibayag. Pedyo kayo na mapuyatan ka, dapat class mo nibigat. Agawid kan din do. Agdiretso ka ni balayo. Agun uray nga rin di barkada ke. Kapanan nyo? Anda ka no, pagkisugalan mi. Sugadur ka pa'y gaya. Han? Kagangil lang, magkisusurot lang. Baka no adan tumanin gulo. Yan tapak susugalan. Sikan tumanin tiwi. Bakay ka po. No saan ta ka kurso ng dahin, awan na gulo. At kung silap kanya kagad talaga nga dagulo. Iso na sang siyak ti mga rugi. Iso da. Baka orisan nakakuskusilapan ng ti pamatim ti panagkita kuskusilapan na ka. Man, api ko makitkitain da. Apay madiking ka no kitain da ka. Agdaros kan di malayo. Awan gayam, awan cellphone mo. Dito ako dawatak kang ka di number mo eh. Sige, ito ko kang ka di number ko. Ha? Kaditit mo bang kanyak di number mo, tatawagan ka. No, saan ka nagtaros di balayo? Di ka lang na nagpakpakita kanya. Manong name indad ko, tinumber ko, intad naman tinumber na. Hindi anta na palabas, manong name 30 minutes, tinawagi suna. Agring, ngim samad sumungbat. Siguro on the way pa lang. Kalpasan nga tati may isang oras, manong name tinawagak manen, nagring. Sinong batan na? Hello? Dindo? Ada ka bala yun? Natalia? Kung kaya mo ya, jak pengamin, inpumbuk na ito number mo. Yan, ipunbuk konton. Ikabil kong tutito tinganagan mo kit sweetheart. Hambi ko mga sweetheart, because you're my sweetheart. Adakan balay yun? Dakon dito balay. Saan kasi murot ki barkadam? Kinapan nakisukal? Saan? Nagtungbalak kang ka, sweetheart. Saan nga mamati ak? Kasano nga mamati ka? Nakait mo nga ramidap tapos mamati ka. Kasaritak man imang mo. Siyempre ka ni mama iti silad na. Kasaritak man mambalin. Si kamay. Apay ko mga di mamati ka niya. No kung awanak ko may ito'y balay, at ako mangig mo nga naringkor. Basta kahit ko salita ni mamang mo. Agar ka nga rimorisunit silid na. Ma? Abay, anya pa ni Bagam? Nangig kumanong na imi. Napigsa ti busis ni inana. Ma, da mayat na makisrita ka na kayo. Sino ko ma? Maya, dali niya. Oh. Hello? Ma'am, good evening. Sino ka? Sakning Talia. Ibagam kanyak. Nagkapo ni Dindo dito balay. Kat imbaga na nga adta kanu bala papanan na. Mapang kanu makisugal. Kunak met, nga gawid din. Tano saan nga gawid nga dagos, saan to nagpapakita? Tapos mamati ak nga dito balay yun. Iso nga kasarita kay kuma. Iso nga, anda iso na gamit nga agpasulita. Ita pala mapasamak nga damang tao kanya ka, babae. Ano kasta? Gabukan ka, iso nga nasapa nga nagawid anak ko. Mabalin.
Pinashare na ka ni Dindo? When, ma'am? Ti anya tarantana? Baga naman kanyak ti I love you. Kat saan ka bali nga laglag? Samo nga rumbeng ayatan ti anak ko. Gabot ta, bakag babayo kan tulaing. Naloko. Tinaloko kat agbali nga na singpet, ma'am. Numamagbagaan. Ay, nauma ako ng mamagbagaan kuha na. Eh, di pa ilaing ubing. Rinugyan nan ti kinaloko na. Makauma. Sangga ko mga umuma. Mauma ka diti ina. Oy, awan ti karbay nga mamagbagaan niya. Kastaan kan makatunog akon. Insubli na siguro anong name ka ni Tinto ti cellphone. Hello, Natalia, sweetheart. Mamati kan. Mamati akon. Sige, gano'n di silad mo. Tamaturog kan, tamaturog kak maten. Naimas ko siguro maturog kita, natalagad ti panunod ko, tanda ka taon nagtabalayo. Abay concern ka onay kanyak. Love nak, di ba? Ginagawa nak Natalia. Ibaglaki din tinama mo ka. Basta balbaliw kan. Agsingsingpat kan. Kang ruranti amin. Ituloy mo tagbasa. Tapos nilikas tagat makapagraduar ka. Alangan met nga makapagraduara ka na pitas trabaho kasi kagit undergraduate. Saan ta ngagbagay? Anong nemi kalpasan deta nga panagsarita mi kini Dindo graman kini mamang na nagring nga dagos di cellphone ko ni Efren. Hello Efren. Hello. Ni. Apay kasta panagsam. Asunod kinasarita mo. Apay nakapaut nga busy ta cellphone mo. Apay katawa ka. Apay ungutan nak. At akarbe nga mamungot kanya. Ore man pagpatpat nang magsasalita at ako matbibiyang mo? Tarantado ka man na friend. Hindi ba maaramid din pa para kanyak tikasta ni mama? Sigakid din. Panunutan mo muna taramidem sakbang aramidem. Makapasakit ka. Abay ko magbugkawandak. Anya ko matraso, anya ko magkapuna, anya ko bibiyang mo no. At naman kinasasalita kita na paot. Ay, sorry. Sorry, Natalia. Amang tararamidin mo no saan? Awa matanyaman nga relasyon ta. Nga uri nga tano asawa ka, hangarom mo ka kasjay. Sweetheart, asin ka nakasasalita mayata, awak-awak ka. Kahit ka kumakasalita kita. Ala, kumusta? Kasjay ko ma. Sorry. Friend, si kagayam ta sa angarumbing nga ayaten. Abay, masapol mo ngay. Sorry. Okay. Okay na. Mapakawan ka. Sa amon tunurulitin. Kung kami ni. Anya? Agimon ka? Gabutaan mong uminak pinasyar ni Dinto? Tasak ba yung imaynak pinasyar imay imunak yung katap no maamuan na no anyat relasyon ta? Ngati pa nang ipagarup mo kit ni Dindo tinakasasalita kita napahot. Isong peso. Taklibagan ni Dindo. Agsipod, tayong bagag kang kuha na agtaros idyabalayda nga kawid. Apaman nga naman namay nga idyabalayda tinawagak nagsasalita kami. Uraman ni mamang na nakasasalitak pa eh. Oh. Anya ita? Natalia, I'm sorry. Okay lang. Amo mga tamot ng tikapunan o apeng hastorya kay. Diyak kayat nga. Saan nga siya tisong batam? Gabot patpatig ko na yunay. Diyak kayat nga. Kasi dyan ang ti klase karibal ko. Ni Dindo. Kasi insulto kanya nga kay kayat mo pa dyan nga Dindo nga mitsyak.
Kasi naku na kingatay. Kasi lasikan sa tihang rumbing ayaten. Kaputasan ta pa nga gasawa. Ang relasyon ta kunamlano. Anong to lagi din na relasyon ta? Kat adalang panagimo mo kanya kat baka matangran na. Friend, si kansat sa nga rumbing ayaten eh. Inulit-ulit naman nung name tinagsuri, dinanto ka nun aramiden ti kasjay. Ngayon, okay lang ko nakman. E dinto manong name, tati kabigatan na titawag ni dinto manong name, iti nangriing kanyak. Good morning, sweetheart. Dinto, mabaling ka din nga dinakawawagan ti sweetheart. Ako mo pa yung relasyon ta. Ngayon kaya't kong isot iawag ko ka. Napintas mo tinagan ko nga Natalia. Natalia o Natalia. Napintas pa nga bagam. Sige. Talia. Anong oras ti klase? 8:30. Bumangon ka nga ro din, baka malado ka. Nakayat mo. Oret adamat lugang ko. Umay ka alain, sunduhan. Ay, saanin? Man. Kahit kung bantayan ka, kabayatan nga basbasa ka. Apay kung bantayan na. Nagyanak lang ti sakot ti university. Tap na makitrouble ka manin? Saan? No, damang ko silap kanyak. Adaywakon. Tap no sa awan ti mapasama ka trouble. Ngayon din ako may alalain. Tapay. Ni Efren ti may mga alaking ka? Saan? Ngayon binulan nga arakalen mi ni June. Isot may mga alakanta kami. Sige. May kantulatangan tanunan di eskwela yun. Alas 10 manong name iti bakante nga period mi kini Efren. Nagkuyog kami kas gagangay, mapanagmerienda. Ngim, simrek manong name ni dinto iti compound. Hey, Natalia? Dinto? Paano nyo? Yung kapag merienda. Naipagagayang maganda ito yun. Parang merienda namin kasi ng oras. Mabalinti makijoin. Abay ka din na saan? Friend, abay ang awisan. Umadagas panggap na. Di mo ka di kahit ang baling ang kayim mo? Anyat mo, baka no, kasapulam ito isuna. Mabalinti ito mag-join. Natalia? Para kanya kituhin. Friend, 3 is a crowd pare. Kasta. Imasadag manong namin ni Dindo na ginamatan na titakyag ni Efren. Dindo saan? Tarantado na ati kadome. Ako matadakas karanta ka. Dindo, please. Ana, pare, kayat mo? Nagdinanog ta? Paparpark tarupam? Dindo, please. Nasa lang po keng Katalya. Talagang pinarpark ko tirupa na ito. Tarantado 3 is a crowd. Kahit mo disturbo Kahit mo dakdakam lang kini Talia. Dindo, please. Denggan ko ma. Efren, apa naman kasi timbaga? Kahit po numat. Okay naman. Ikang ka No. Efren. Da kami kini dindo tagkuyog. Sorry. Pudunti ko nam. 3 is a crowd. Dindo, let's go. Natalia! Sorry na lang, pare. Da kami kanina, Natalia, tagkuyog. Da kami timapa nagmerienda. Manong name ni Natalia, work ni friend, nakanganga, nga mang sursuro, pa nagkita na kada kami. Di namat kahit nga papilit, nga agawan na kinidindo. Tamangan, no, saan ko nga maanawan ni Dindong at maparpartirupa na. Diyan kami namayan manong name akas jet kinunan ni Efren. Imbes ko mga agbaling ni sports ako na, okay lang pare, sige. Kunan ako crowd ko na nakid din.
Kiniban nakpayan ni Dindo manong nemi. Nagkibin kami. Idin to ta, hanak pa ikibkibinin ni Efren. Yung kaslak na nakataltalgad manong nemi, nus, ni Dindo manong nemi ti adda iti abay ko. Wen, kasi sino ko ma, ti saan nga natalgad, kat adakat nga rin makaasin kini Dindo kat amamuda mo. Ken, asla adda maragsakan manon nemi nisut ka sa salita. Numuna ta, saan nga artificial na kiti isem kan katawa na. Idin to ni Efren manon nemi kita kanayon nga nakasiryoso. Ita. Isunti, agmay mesa ni Efren. Dindo, no saan kayo nanaway tayo, baka no nadanong mo isuna. Tarantado isuna eh. Dito tijak kayat eh. Nakasaysaya ti panggap ko. Mabalin ka diti maki-join. Impakadak pa ya. Kasi ka din kunana. Pagpaspas pasyensya hamlangin. Kinapudno na kit. Idi malpas na ngagsarita drabi. Tinawagan na. Inuuntan na kit din. Anya? Agor ka manta. Suto pa pa na. Agor ka taparpar. Turo ba na tapno hasanan tunarami din di kasi dyan. Saan yan? Babayam na tan. Saan ka makikuyukuyuk yung kwanan? Ligli ka mon. Samat ka rin mabalin. Tabay. Naawa ni Sona, saan ka makapagbasa? Basta. Siyak timang balag kang kwa na. Makita na, ipapilit na pailaeng nga makikuyukuyuk kang ka. Talaga nga jak palabsen. Matalaga maparpar ko tirupa na adada nga pangit. Si Kamit, gwapo mo. Gimugwa ko miso na. Naglalalo ko man o. Agbalbalikan. Yes. Ikarik. Dito na merienda ta. Manong nemi kabigatan na mas dawak. Nakitak ni Efren. Dati manong nemi nga, numakita na kong kitumasidag. Ngam orisak ti masidag. Liklikan na. Efren, mabit lang. Abi liklikan na. Kaguran na. Natalia, kaguran na. Kabuti liklikan na. Anat basol ko? Basol ko? Saan nga si Katik kinamirianda kinikalman? Saan kasi dyan eh. Mistake kumat kami ni. Abi ngamin nga, saan mo lang maamirisan di mistake mo no malpasen? Abi nga, di mo amot agananad. Binalagan nak ni Dindo. So please, baka no makita na ta kitang ket, dangran na ka. Dinakpan bagay dinangran na, layat-layatan na. Mabuting ka. Sino mo saan nga mabuting? Amo, my friend, dito yan ti nakapanik-nik ka. Nga saan nakapudnong ipatpatek? Ha? Aman eh. No talaga ko mga pudno na ipatpatek. Nakasagana ka ko mga magpinatay. Di ba? Kung nadagat, gano'n na pudno nga yat, kat nakasagana nga matay, may panagdik na laing. Kung unang, kabuting mo ni Dindo. Sino mo ito nga mabuting kong kuha na, apay nakapatay ka din? Nakabugbugan. Di mo kahit mabugbog. Kahit mo lang mangilaban, ipanagayat mo kanya. Sige, friend. No kahit nakaliklikan, gamot na mabuting ka kanin Dindo, it's okay. It's up to you. Pamanik-nik na talagang ang tinakipatpatek. Ipatpatek ka. Amom data. Ipanaknek po. Wanang sige, saan ko nang ipapilit pa eh. Kabuting mo ni Dindo eh.
Diyan mo manong nemi no anyat impulpulong ni Efren kada papake ni mama. Kapag iti may isang arabi manong nemi, Talia, pa, umay ka dito eh. Kasarito ka kinimamang mo. Abi pa, ada ka di problema? Kanya na yung impulpulong kata kami kin Efren. Ha? Adi niya timpulpulong na, anya na diyang impulpulong kata kami ni Efren. Diyan ka mo papagabot Daking nga rin nagipulungan na. Nakasigsig pa diya tao. Apay nga, dede pa lang luko-luko ti kayat mo. Sino pa? Dede nga dindo. Naranak na minsan dede nga dindo kasta unay ti. Naloko na niya eh. Troublemaker. Nakasalita ka din dindo papa. Apagkarubang nakasalita kisona? Tinakasalita kiti amana. Iti na minsan nga panagbakasyon na. Ano ti bakit naman? Dahil jay ka no, ti anak da nga blacks. Ita. Di na may pas nagtagbasa, loko-loko, troublemaker, kang kanayon ka no nga may presinto, pasari ka no may balod. Sa nga rumbing ay atin, tikas kang kuana. Bad boy. Langlag kalaunayin nga mabaeng mga tikas kang kuana. Papahan nyo ka makakastat pa ng husgayo kinidindo. Isakit mo? Paawan ti rumbeng nga pangungutan nyo kanyak. Iha. Awan mo ti sa bali nga ratami kini papang mo no, di pagsayatam. Ano ka mat pagsayatak, mama? Liklikam na dyan nga lalaki. Ngabot sa nga rumbeng nga itam tikas kang kuana. Ma, sino ka ti rumbeng nga yatek? Ni Efren, nasingpet. Ang mamumay unay. Agraman ti pamilya na. Di kayo mamawatan pa, mama. Baliktad. Ni Efren ti saan ng rumbing ayatek. Tapay, mat. Saan mo ngayatek tinasing pet? Ngawan ti sabali ng panghim na kengkan, di mangipateng. Irin to, tatirumbing ko mga ayatem, kaskeng kuwana da dyan nga dindo. Nakasimsimple ha. Awan ti masakbayam iti na dyan nga lalaki. Anyan mo masakbayam. Saan agbasbasa? Mapalpalamot lang. Arig na laksi din pa yan, naganak kang kuha, nagapot kasi nga kinaloko na. Papa, awang ka riti karbangan ti tao nga mamagbalbali ti biyag na. Anya ti kahit mo sawan? Sika? Sikat ka po na, tapos nagbalbaliw. Saan nakaskas daw kas pagarigan, papa? Taayat ti mangbalbali ti tao. So, o yung ti magbagam, pa. Saan na ko mapakadanagan? 10 laeng. No talaga nga napudnot panagayat kanyak ni Efren. Ilaban na ko ma. Araramidan na. At adaywan na kung tamabuteng kinidindo. Gabot na din na kaya timatangran. No kuma talagang ipatpatignak. Ore ipatay na. Diba? Tinapudno ngayat kat nakasagana ang matay. May ilaban na laeng datang panagayat na. Da kay samit dinamot. Magbaga na papa. Shit! Da kami pa yan. Tisanga na siya at loko! Ay, honey, baka husto ti anak ta. Kanunungam ti anak ta? Saan ko kanunungam? Baka isot husto. Husto di ko na. Saan ta nga basta mamati latan ti bagbaga ni Efren? Mama, papa, awan ti pakadanakan nyo kanyak. Tawang pa tinagbaling ang relasyon mi kinitin to. Ngayon ni Efren, adadan nga awan tiyan sana kanyak. Gabutan ng panagnagak. Nga saan nga napundo kanyak. Saan nga nakasagana nga mangilaban ti panagayat na kanyak. Kinigtot lang ni Dindo, awanan. Adda uganin ni Efren nga saan ko kayat. No kasasaritak ni Dindo, nakatudtudyo. Ni Efren, tsaka mo. So, saan ko mga tatagbaling ang problema yun po, ha, ma? Oret, sana ko ba seryoso? Kahit ko pwede makapaggraduar, sa kung doon panunutin deta may panggap kinayat. Liklikam na dyan nga din do. Awan ti rason nga liklikag iso na, papa. No, adaak, keng kuwana, nakatartal gedak.
ta nakasagana nga matay, masalak ni ban naklaing. Ngayon ni friend iti ayan ko, saan ka na talagad. Tatumaray day dyan, no, damang dangran kanyak, dinak may salakan. Nalpas manong nemi, iti klase, iti tumapog kami ni Tiwiya. Another school year, purchirakon manong nemi. Iti magkitak na Efren. Hi, Efren. Abi nga di ka tumatawagan. Abi nga di nakmat umiapaspasyari ni Jibalay. Dati-dati kat no summer, kat kanawin ka ada Jibalay, iti aldaw. Kung ngamin, napanak kami nagbakasyon sa Cagayan eh. Kasta. Abi nga din, inawis din mayak kumamit. Tsuk lang mamating umay ka. At ang saman sa bali arar, ma'am. Dinakman kayat. Di imbawin ko sa bali. Gabot na di ka kayat, nung gabot na mabuting ka. So, ang kinatakrot, ito yung liklik, iti anyaman nga gulo. Sa bagay, hey! Dindo! Nakita mo lang ni Dindo. Sorry friend. Nag-enroll ka? Yes. Gabot dito, pagbasa, miso nga dito kumanta nagbasa. Hello, parang friend. Pare, excuse me ada mga ayap kanya. Mabuting nga talaga na iya. Haan, anak mabuting ang 3 is a crowd. 3 is a crowd, sige, usap ko na. Kumustahan? Astoy, Purchirakon. Kalpasan dito makapag-graduaraton. Ano year mo? Second year. Nakompleto ko malat first year eh. Naman pa'y nag-graduarak ko man eh. Anong kurso? Criminology. Bagay kang ka. Ano to si Bakandem? 10 o'clock. Padpada ta. Merienda ha? Si kalakit ang ginibre. Yes, of course. Manong nami da kami tikang kanan nga kuy-kuyo kinidindo. Kat nakaragsakkak. Ito na minsan nagundaway manong nami ada na pasama ka trouble ito uneg ti compound ti university. Ti amok ini manong nami. Kat nidindo tinang parnuay ti gulo. Ini mapahanak, awan ba ti dindo? Laban ti duha ang grupo manong nemi. Awan ti makaanawa ka na kwada. Dagiti duha gwardya manong nemi saan da makaanawa. Kan mabuteng da. Dinanugan, pinanguran. Napanan hindi do. Naku nagtinakam ko. Aging gamanong nemi. Nga dabi malaitin itiyan digiti agrarangat. Ni Dindo. Hey, ni Dindo. Ni Dindo manong nemi tagan anawa. Tanglan na ti dua. Sana anawain ti may sa dumarok. Tapos mangin ko, saan ka mo dumarok? Patasin dumarok, lokasik ti magtuntar ka ka. Itala kayo! Manong nemi nagpalpalakpak dagiti padaming estudyante, iti na pagsarding ni Dindo dagiti dua grupo. Diyak pariro, 5. Iso ba lang matiisa dagiti dua nga security guard, manong nemi. Ay, ano nito, ha? Ano nito? Takayman ng kwardya. Sa akin lomas degan, la pulis. Sa akin lomas degan, malpasan di laban. Manong nemi, imbes nga nagiti gwardya, di mamagbaga ka nagiti padaming estudyante nga nagkakabil. Ni Dindo. Maminsan pa nga rami din ito kastos at makalaban nyo. Ha? No kayo, kakabilangan ito unag ito compound. Rumor kayo. Tapos saan nga madanagan mo nag-problema ng estudyante na kaskatatayo. Nalawag. Wan boss. Alam ka wagan di boss. Dindo tinagan ko. Alam, nagsisina kayo. Agora. Saan magsisina kayo?
Agiin na lamano kayo. Ha? Nunas kayo, nagbibinisito kayo, aramin din nyo. Sa latan, boss. Aman! Nusaan ka itong pala, makita yo. Nakita makaramang kanya. Ala, no di ka nagbibinisito. Agiin na lamano kayo, kung nag-iinarakop kayo, alan! Nagbutang damot manong nag-iinarakop da ko na. Sige. Awanton di makita mga buyak mamuwak ng mga kasta, ha? Kakabil. Doon sa sino man kamangkrit, trouble dito yung eskwela. Siyak na makalaban nyo. Nagpapalakpak manen digiti padak ni estudyante manon nemi. Hindi makitak. Nga damat kami ni Efren. Ito asidag ko. Hi, Efren. Natalia. Bida talaga di boyfriend mo. Gabuta talaga isot bida. Kachat kontra bida. Naragsak ka? Of course. Maramid mo di maramid na. Diyak kahit di gulo. Samot nga isot ng gulo. Isot ng pasar din ti gulo. Nalpas man nung name iti first sem, iti may isang arabi, nag-ring ti cellphone ko. Diyak ka mo. No sino tumawag, abot na sambat nga nakapunbok. Hello? Hello? Natalia, iha? Yes, ma'am. Sino na ito, ma'am? Siyak ni mamang ni Dindo. Ha? Apay, ma'am, adakadida ka sa napasama kang guana? Ngay pakamuyo kanya. Awan. Hindi ko mapala kahit kakasarita nga pagyamanan. Gaputamok nga si kadikapunan no apay nga. Nasurutan ng tiyanak mi ti panangipasnig na ti panagbasa na. Ken panangdikdik na niti gulo. Maragrasa ka mga marod. Gabuta, nagbalbaliw ang tiyanak mi. Hamuna nga surutan ti nalinteng nga dana. Ken pati kadagdig kakabsat na ket talaga maragsakan da. Mabalhin ka di iha. Nauwisan kanto dito balay into no birthday ni papang ni Dindo. Dito iti pag-birthday na. Agbakasyon man ipod Mindanao. Sure, apagad nga saan. Siya ako na mismo iti mga awisken ka. Baka malipatan ni Dindo iti mga awisken ka. Mabaling ka diti mangitugot ti kaduwak, ma'am? Sure. Itugot ko da mamakin ni Papa, kandi kapsat ko. Ano eh? Nabinpitas manin. Imbaga kada papakin ni Mama. Dakilat at mapanin. John, kaduam di manang mo. Pa, dapat hindi ko kahit umay. Dapat ko mga naskin ng umay kami kini mamang mo. Oo, bisan kay nga ron. Nita mo yun, o. Isunod tagbaling abalayan nyo, dagiti naganak ni Dindo. Ta sigurado ka. Tadiyo ka di pala kayat, natakamto kini Dindo. Idinto nagbalbali matinsuna. Nistoryak matin kada kayo. Ngayon bes nga iso ti troublemaker. Iso iti mangan anawa. Wano mang pa-stop, mang-stop. Iti anya mga room sa agulo. Ta nagbali na nga bida para ken ka. Hindi pa lang pa nga nagbali nga bida. Kahit ni Efren nga ron, awanan, sinerdengan na ko. Teko nakaroon pa, no talaga kumapudong ipatpatagnak ni Efren. Adda ko mapala ita. Ngayon mabutang man. Imatandar kami amin manunemi. Kat nakaragraksak ti panang entertain da kada kami. Hindi pa nangyam mo manunemi ni Dindo, kanyak, kada papa kini Mama, kini June. Kat nakaragsak manunemi, nagbeso-beso, dagiti naganak, kang kuha na kinaganak kada kami. Manunemi, selected dagiti na imbitar. Taso magmanulay manunemi dagiti imbitar. Wine. Ket. Nagsasalita ka magkinitindo. Nakaragsak na parents mo niya. Kastaman din na kahapsat mo. Gabot na birthday ni Papa. Sanang gabot na birthday na.
Gabutan na singpit ka kanon. Agam yaman kanyang ni mamang mo. Basta matang ka ni papang mo. Kaya di kakabsat mo. Isong harot ako na, kimbaglagid din ito na mamuka. Imbaglagid din ito saan ka nagbutang kanya. Apay kung mambutang ka. Siyempre, sikat imuna nga nangyayama mo di bagim kanyak, di ba? Di ka dito dumababae, siyempre, nung makikita dak, kinamamudak. O na, anday wandak. Kupkyungot ang agpaspasuli. Nga nung saan ko pag niya dagat, handag uni. Ure pag niya dagat, handag uni. Mabutang daking ka. Nakaputbuting ka di tilangak. Hanga nakaputbuting tilangam, idi. Hindi ka nakaputbuting tiramid mo. Abi nga saan ka nagbuting kanya? Tsaka mo, gabutan na in love ka, sikot kanya, di ba? Hoy, saan ka pinaklo na? Indon ka ano haklonan na. Tsaka pinapaneknekan na talaga nagbalbaliw kan. Anya tamok, baka no, aging ko nakalaheng, tapos nun lang sumbatan ka. Ngamawanan manong nemi, tinakadamagag pa'y nga trouble, nga pinarnuay, uno na kaipasok ngalangalan ni Dindo. No di ka talaga nga dikliklikan na kinisot mga atipatan yaman arum suwa nga panagkaapa o panagkakabil. Ganyan ka, nagradwara kon manong nemi. Nagtay ka kiti board, kat kasi na po Diyos, narong ako nga dagos. Dapat ni mama manong nemi, tinagtulong kaniyak na nangisarek di trabaho. Samat nga na pukaw ti komunikasyon mi kini Dindo manong nemi, kat nung kasta nga bakasyon umay nakpasyaran. Saan nga tirabi manong nemi umay no ka makipangal daw. Kumusta ti pa nagbasam? Nung kaya may pasnin ko katalagang maasa ti panunod ko. Siyempre, interesado ti pa nagbasa kida kursok. Iso nga nalaingan. Ako antiya, bagsak nga ba subject ko. Sige nga kumusta pa nagtrabaho? Sino agad aram kang katubsina yun? Apa, katawa ka. Imposible nga awang garam kang ka. Ado di kita kurso na ada kanyak. Ngimsiksi kamid lang tumani mga pasal kanyak. Kanya tamok, baka no, iti restaurant kayo, uno ti kantin, uno ti unang ti pisina. Amom ka di tag-imon? Hanak agim-imon, agsasalutsulak lang. Saan nga nakaskas daaw din to, no agarim kanya, kabuta na pindasak. Kinori man pa siya nga ribod agit siyam nga agar-aram. Saan kumat nga kayat ida? Kabuta siya ti kayat mo? Agradora ka pa Manong nemi ti may nga rabi, nasdawak kidi baga ni mama, nga adda ni Efren. Ma, apay, adda ni Efren. Tama na nunod da. Adi dati mat ngumay nakapaspasyaren. Ano tirantana? Amok ka nod. Kasangunan na no amam. Hi, Efren. Yes. Thank you ti sanang anak. Kumusta? Nakasira ka madlat trabaho. Kasken ka. Sayang to santa nagka-opisinaan. Napimpinas man no santa nagka-opisinaan. Tapay man. Mga no, maamon ni Dindo nagka-opisinaan. Tagat baka no may nakparaparin ti rupa. Tatagakabuting mo ni Dindo niya. Awang kasi iti mangdikdik ti gulo. Abi nga rimay ka. Hanggang mabuteng, mamon na promosyar ka. Kaduak ko man ni Vanji sana naraming kapatad naman sa baling na panan na. Ngayon baliw kami ito nagkuyog. Vanji? Girlfriend ko. So nga, ay Mike no, imbitaran kay kumamit iti panagkasarmi. Kasarkan. Mangi kasarkan. Abi kasang sakti kasar mo. Dinakmat kayan. Gapot na mabutang kamay. Di kamay nang kasagana nga mangilaban ti panagayat mo kanya kay friend. Mga ilabang ko, natayak ko maitan.
Saan nga si kakan siyak tinikari. Dadat nalawag nga sao. Gabutam, dakay kinidindo tinikari. Palubos na po. Inaklon mo, sambay. Imbag man saan ang ibaw, hindi sa balit panagayat na. Hana nga may ibawing, gabuti patpatik na. Awan pa iti sa baling yung patig ni Dindo no sanga siya. Kanawan pa iti pakariknak ti at no sanga ni Dindo. Sangan ta nagkakasat na friend. Can thank you ha. For what? Siyempre, nabayag man katawan nga nagkatkadwata. Nga inayat nak. Nga inayat kami kaskayem. Congratulations kada kayo kini Panchi. Kat na namayem. Umay kam to amin makidaya. Magkaatan dari ti kasaryo. Kalbasa nga nakapanaw ni a friend manong name nag-ring di cellphone ko ni Dindo. Hello, Dindo? Hello, sweetheart. Sweetheart ka manin. Hello, Natalia. Hello. Gab-gabuti ni friend? Happy mo. At nakakita nang ibang kakanya. Gab-gabo na dito Umay kumbitar. Kumbitar? Nagkasar na ka nung kinivanji ng girlfriend na. Noon na ta, ngayon mo kasta baka umapal ka. Kung umapalak. Alis no mga tagraduar, may sapay nga tawin, sweetheart. Kalpasan na ta, inaktog training. Ang training? Sinapol ko. Manong bulan na training. Kat nung ipasak di training, baka may saktong kadagiti member iti PNP dito lugar tayo. Hey, Mr. Policeman, palubos ti apo. No si kati polis, siguradong nalisto ka mang pasarding tanya mga trouble. Una, padasan na tag loko-loko takitan na. Siyak ti makasangon da. Ibabawik sa karodan, ti panagayat ko keng ka din to. Ha? Tapay. Baka no awang kan to ti dirnak, adda kan to ti operasyon kat madandanagan na. Narigat tagbaling nga asawa ti polis. Amom, sweetheart. Oras sa dinutayan mo, anyaman ti trabahom. Nudumtayangan iti oras mo. Sa bagay. Ngimawang kasmat lang iti mangdikdik iti pagkan. Ako na dagat adda ka nun ti ngarap ti tanam mo ti may sakam no may saka apulis ka. Imatandar kami manong name iti kalay sa da friend kini Vanji kadwakpay ni Dindo. Nanagsakda manong name. Kani dumtengan iti panagkakablaaw, pictorial manong name na pang kami anak ipicture. Nakiabay kam kini Dindo. Sumaruno kay tumaten. Siguradong imbitiran na kay tumet. Umay kay tumet. Nabintas ni Vanji manong name. Gusto na lang tamadlaw ko. Kasla naturturi ni Vanji ng misuna. Yung karkarahanag ko manong name, yung sabi ko mata naragsak ni Efren, iti pa nagpamilya. Intuloy ni Dindo tinagbasa, intuloy ko mati nagtrabaho manong name. Kaya ka manong name, iti may sa karabi, nag-ring cellphone ko. Hello? Hello? Sino tayo? Ni Efren. Ay, nakatawag ka man. Apay, tamang pa Baka timawag ka kabuta, agpabunyag kayon? Ako pa anak mi. Di pinagsikog ni Vanji. Di na kahit tagsikog Ha? Anta ka di asawa nga ba yung di na kahit tagsikog? Di ba? So kalikagong ti kasawa, agsikog nga sigod, agmadan ti anak nga sigod. Madadahil ka nung di trabaho na. Ano trabaho na ngamin? Saan ka naragsak ni Vanji? Saan ka naragsak? Naturay. Bababawiyak no apeng iso. Bren, saan mong itulok nga iturayan na ka? Sikat lalaki, pakalalaki ka.
Dahil ko naking kaidi, alagip mo, adatak takrut mo. Mangig mo laing di dinagan nga dindo, mas tiglang dindo keng kaidi ka tagargar kan. Anda karakter mo nga natakrut eh. No, anda katwiram, ilapaglaban mo. Saan ka basta lata nagkukot? No, damang bugkaw kang ka, nang naroon ka sikat ti lalaki, nabugkawan na ka ni bakat mo, masapol nga nga ito di buses mo. At daki ti poder di kinaganak kang kuhana eh. Tamat ti madig ngamin kang ka, sikat ti lalaki, masapol nga isot, isot alaam. Paano mo ka nakuhada? Di damit kaya? Sino ko marti mapaturay no saan nga si kakuma? Nagkakaasi ka mata, friend. Ngayon nagpakalalaki ka. Saan ka ang talinay da kasta? Advice ko kaking ka dito, my friend. Haangan ni bakit mo mapaturay? Sika. Saan nga sikat agawid iti balay da? Sikat nangyawid kang kuwana di balayo. Kan masapol nga madan kayong tibukod nga malay. Diyak kaya eh. Ano di mo kaya? Oo, may tumanang nga kwartak tapno. Mga iparakder at balay mi. So nga, dito eh. Maddak lang ang sumusurot na nyaman ti kayat da. Nakakaasi ka man. Angam na di mo akasyan ti magim. Talagag talinat ka kasta. Iso nga no, siyak ti si kaya, friend. Halagang, ipanaw mo dito ni bakit mo. Iyawid mo di balayo. Di namat kayat. Di sikat pumanaw, tabayam nga saang sumurot. Sumurot to na dyan na talagang ipatpatig na ka. Pinadas kon. Pinadas mo tinagtalaw. Nga saan na ka sinurot. Dinakmat. Imay dinanon. Di kat sikat na pandimuan danon. Nagsubli ka matlang. Imbagmanta. Pagustuhan na ka no mailiw ka. Nadapi kondisyon na eh. Ha? No ag-sex kaya kiniba kayo mo with condition? Tapno kayat na? Masapulo kompleto. Just weldok ito kakingkwana. Kaya't mo nasawan sa kaila baka pag sex nagsweldo ka. When? Jesus ko po kasi kamit, friend. Diyos ko, ya. Madimatin ah. Manong name mas asyanak ken Efren nga dati nga gayem ko. Ibagbaga ken si istoryan kada papa ken ni mama ti sitwasyon ni Efren. Alagad basol lamot ngamin nga paiswa. Apay ngamin nga isot sumurot iti asawa na ken isot lalaki. Kitam ni papang mo. Apay nga raman da kareta. Inyawid na kadagos. Nagbalay ka mga dagos. Yan. Awan bibiyang di naganak kanyak, awan bibiyang di naganak kang kuana. Kaya no ada problema yung mama, papa, financially kas pagarikan, di kayo masidag. Hanggang mga masidag, isuda ka dito masidag ka na kami. Dua lang tikayat mga anak ko nak, dua. Lalaki kan babae ko nak, kunami, peso. Hinagbaling kamat ka na siya. Hindi daw dawat may anak ko. Sabay ko tibagunan niyo nga pamilya kat naragsak na ornos. Sana kas idibinangon ni Efren nga pamilya na. Edi agraduar ni Dindo manong nemi imatender kami ti pakas daawak kat abalayan mo ti tawag da papakin mama kada iti abalayan da naganak ni Dindo. Nasapa pa ilain papa huwag ginawag kita abalayan. Sala mamin anong deta iha. Awang kaskas to eh. Nasingadan ti tunggal may sakada kami. Yeso nga, alistuan nyo. Tapos nagasta kita gasawa kayo. No, mandan kami matandi po ko. Imbag kada balayan, tada po ko dang kada inaw na kakabsat ni Dindo. Yan da kami ngarot ka ni mama mo. Awan ti pagdanagan nyo papa. Mangtid kam to nga dagos to makapagkasar kami. Naman nag-training ni Dindo manong name kat kalpasan ti danda ni makatawen. Nananayin so na manong name nga miyembro ti PNP ti lugar mi.
Idi magpasyar iti balay manong name na kayo uniforme. Hey, Mr. Policeman, nagwapo kayo ito ng uniforme ma. Apa no sana kayo nakaporme, anak ba po? Nagugwapo ka man ko nagkuma. Anong department yun mo? Traffic department? Naku, ikaw naman no traffic department. Katawag. Inatingarot, intelligence. Naku ha? Ano ti rangkom? Korpora pa lahing mo ita? Pero oray ko, adun ti accomplishment ko agad, siyempre. Depende ti performance. Kung nadakit, bigsa ka kano ti nga to, alisto ka may promote. Depende. Yung siya kahit gunuodan tanyam na promotion. No, saan ko nga mapagbanugan? Will you marry me? Saan pa ya? Trabaho ka pa ya? Kumanat ako ni. Will you marry me? Kung naman di ka pinaklon. Ewanin niya. Apinas kang kadi pa lang, yes, I love you to ko nung kanya. Idin to ta, arami ti pakitaan. I love you, Natalia. Dinto, sikat ni kari. Kanagyaman tadim ngay ka kanag di pa magbagak. Nga nagbalbaliw ka. Ginunod mo tarapap mo. Pakaragsaka ka tasyak tinaramat ni Hapon Diyos. Tapos ni kastakit may one-one ka. Maragsakan ako, Nay. I love you din to. Iti mo nagundahoy manong naming inarakop nak ni Dindo. Iti mo nagundahoy manong naming anaramanan na nikitilips ko. Saan nga virgin nikitilips ko? Tapay, siya pa'y laing. Sino ma? Baka no, bisito na kayo din, Efren. Di na ba kaya din kamanti imak na dyan kayat? Kapoy nung kasta. Kamusta man tinagso na? Problema na. Inandar ni bakit na? Abot na kasi din madlaw ko karakter din Efren Nagaristo nga mabuti ng tagargur. Siya kung takararagsakan ng lalaki dito lubong. Kapag ti babae nga narapap kung balin nga kaya na yat kung balin tong asawa kadisot na tong pal. I love you so much. Mabaling ka dito yan? Luko ka nga talaga. Saan nga maburat kinulukom kanya? Papasamak to lang takayat mo, into malpasti kasal. Will you marry me? Samping ita. Agur nung tapay din do. Kanipaniknig mo pa nga natalaga nga nalaing ka, polis. Manong name kalpasan ti makatawen aba nagtrabaho ni Dindo. Manong name. Gapot ti pintas ti performance na manong name kadagiti nasulbar da akaso. Kadagiti nagsasarunong nga raid manong name kadagiti may pagkarup nga hangout dagiti drug pusher kada drug addicts. Ne-promote iso na manong name. Police Officer 4. Santok balin ni Special Police Officer 1. Duwa nga taon nan manun naming trabaho itinagbalinin so nga sa sarhento. Gumanat mo ten manun naming na papagin ni mama isudan na nagdagdag kada kami. Yan, naisagana nga naimbag manun naming itikalay sami. Imatandar da friend ka ni Vanji manun naming. May matangan damit manong name iti kanlay sa. Adun di kita nagbaling nga sa kasi manong name iti narangsak. Nga kanlay sa mi. Iti madaman reception manong name imasi ka mismo di kita agasawa nga friend ken Vanji. Tapos nung personal nga itid da manong name iti regalo da kano. Hey, apay nga di ka pala madante anak. Baka maunaan ka Vanji. Baka sakti dakam ti makagapo, tapno magpagkukumadre, kumpadre tayo.
Adan to siguro palubos niya po. Iti, adan na panan manong namin ni Vanji kat nabati ni a friend. Pare nga friend. Kinon na ni Tinto. Ana, andar na kapailang di asawang? Amam ka din, no, anya taramidem, tapno ni kastakit, saan na ka nga andirin? Ada ka di pamuspusan, pare? Ibagaktokin ka. Inya dita, basta ibagaktokin ka. Ibagamitan na. Datanto lang yung tagsarita. Takasano ko ma? Amom na andirin na kumamet. Amok taramidakin ka. Ngapi ko mga andirin na. Natuturay ka mo sa lalaki. Nga buto si katilalaki, siya katkatuturayanin. Si kami nagdesisyon. Ang desisyon tanga doa, sweetheart. Siya ti ari, si katirena. Nga mawantis ka sa bali ang desisyon ng runaan na approval no sa ang ti ari. Manong name nagsarita, ang dududuwa, digiti duwa lalaki din to kina friend. Naibaga akong kina friend. Pag pinustanta, no, nasken nga ramidan na. Madamag mo tulaingin, nga naragsak iton ni Efren. Manong nemi kas iti urayan mi nga dumteng iti karabian dedi nga kalay sa manong nemi. Dimtengin tirabi nga insagot kon nga namin pinsan iti asawak manong nemi iti kinabirhen ko. Inted kon ken ko ana ti amin. Manong atawan nga inururay ko mapasama ti kas tisutan. Pilasa man nga mabaybayakin, baka babawi ha. Kasano ko magbabawi ka? Masalutsod ko man, sweetheart. May kamanuwa kang babae na kinanaig mo. Masalutsod eh. Awan edit na nararaman namin, di baro ka pa eh. Basta rin mapanag jay B1. Kan adamad da kitay kursonadak. Kan no umasadaga kaya baga kursonadak. Sumurot met. Sana ka nagbalingan seryoso ka nakwada. Sika talaga di patpatek ko, Natalia. Sika tinekari para kanya. Katsyak na tinekari para kanya ka. Manong nemi na irut nga arakop nga danay budi nga ayat. Iti imparik na ni dindo kanya kakasmat iti imbales ko ken kuana. Saan nga artificial manong nemi di kiti arang engken asog titunggal may sagada kami. Gabuta day takit gubuhay iti ayat ti imnas ng kamarikrik na. Iti pa nagtipon ti ayat kinayat ti bara ken bara nga nanggubuhay ti apoy nga gumilayab tapno umsyag kami nga tumayok ang makadanon manon nemi iti kayat mi nga danon. Naulit-ulit manong nemi. Iti pa nagdan namin nga gasawa kini Sergeant Dindo manon nemi awan tinagbaling nga problema mi. Kat kalpasan ti duwa nga tawen kapanakiden namin siyempre kanagin naganak kang kuwan. Naadaan kami manong nemi, di kamukbukudan nga balay, babayan ti parang tipon, ti kwartami, ti ornong mi adua. Keng ka manong nemi, idadan balay mi, yadda mo ta nagpitik ti saklot ko. Basta kung di ta nagsagda papakin ni mama, nagbaya, ginaya doong atawan nga nagururay kami. Niyamat ni papa, oray niyo nga talaga Ada na ito di nga panawin. Okay, maragsakan kami ha. Makita minto na makadan ng maiwanan ti apo ko mi. Lalaki din muna manong nemi Dindo Junior. Babae ti si Maruno manong nemi talong atawan ti bayad da kini Jennifer. Lalaki ti may katlo talumot manen atawan. Gusto na, sweetheart. Talo? Duwa nga lalaki may sa babae. Sweetheart. Di ka patistino tadayo, ha? Ipandak ka na di region, eh. Ha? Yan, Para iti sa bali pa yung promotion. Pamanang training.
6 months lang. Nagsubliak tumad lang dito eh. May sakton nga. Colonel, lang nga tumutun sa Colonel. Kapitan, amat pa ya. Colonel, Teniente. First, second lieutenant. Di ba gamamanak manong name kat nagtalinad lang iti sawak to pisina. Saan nga sumusurot manong name no at nga estado operasyon uno nyaman nga raid uno nyaman nga enkwentro kada iti police characters kada kuwadang member iti police PNP. Andan iti elementarya manong name di talo nga nakmi. When kadita ito nga COVID problem, pandemya, manonemi, may sa ti asawak nga iti may paspasungal nga da iti frontliner. Iti pagyaman-yaman naklakit, kat awamad lang iti sumro. Niyaman manonemi dakas sa mapasama. Napigsapay lang da papa, kini mama, manonemi, sudat kang runahan ng mga sasikaso ka nagiti apungod. Kabayan nga trabaho kami nagpadpada iti asawa. Awan iti sa pulag pa iti Diyos manonemi. Nasayaat, naurnos, kan naragsak ng pamilya, ti bibinangon ko. Kastamet kan June, manong nemi. Adamat tin duwa nga apu ko da papa, kan ni mama, kadakwada ng asawa. Isuda, iti adada, kalandan na da papa, kan ni mama, no paya, asadag matlang ti balay mi, no may mat parang as panang sarungkar, nagiti naganak kanyak, kadagiti apu ko da. Dahito iti pakasarita, manong nemi, kadagyaman naklauna iti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga nag-insalaysay keng ka, insan keng ka dito Italiana. Kat sapay ko mata, adamat naibati mi nga adal, liliwakan pagsarmingan tibiyag kadagitiya, padami nga nagbuya ka nagdangeng. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga tagyaman nga pagaya mo, Natalia.